Yan, what's up mga kagagers. Gumala na naman ako ngayong araw dito sa GSB Farm, dito sa Baras, Rizal. Isang bukal dito na ginawa nilang paliguan. Ginawa nilang, parang may narinig akong tao. Ayan. Kung mapapansin nyo, nakaligo na ako dito. Kasi dapat kanina yung mag-start ako mag-vlog. Hindi ko nagawa dahil busy kami sa pagkain namin. Asikaso dito sa malapit sa paliguan, marami na kasi makikita dito mga tinda, mga sari-sari pagkain meron dito. Pwede rin po pumunta ako dito na wala kayong dalang pagkain. Yan, pwede kayo magpaluto dito basta may pera lang kayo, may pagkain kayo dito. Kaya guys, yan, may post doon guys sa sa may bato. Maganda na beach shot kung gusto niyo magpa-picture ganun. Tapos meron dito, pwede kayo dito mag camping, ayan, for overnight. Ngayon guys, ngayong araw marami na rin tao, pero kanina medyo marami ngayon, nabawasan kasi may mga nagsiuwian na. Talon Junior, talon. Talon Junior. Ako po Junior. Ang sarap kumain. Basta talong mo dyan mamaya. Kain mo na baka pulikatin si Junior.